So yun guys, nagre-ready na dyan sila Kuya Michael si Romnick para sa paglaot natin. At pupunta natin yung natatandyan ni Papa na meron daw napusit at yung spot na gusto niyang puntahan. Kaya nagbiyahe na tayo dyan guys. Pupuntang Gaba at saka sana sa may Labcan merong pusit. At doon tayo mag first drop ng lambat. Sana meron tayong mahuli. Yan nga pala guys yung sinasabi kong Labcan, yung isla na yan. Pag malakas yung hangin, hindi kayo makakatawid ng basta-basta dyan guys. Kasi nasa harap ng Pacific Ocean. Pero malapit lang naman yung binibay natin, around mga 45 minutes lang naman yan. Ayan na nga guys, first drop na tayo dyan ng lambat. Si Kuya Michael nga pala yan yung naghihila ng lubid niya para baka sakaling meron sumamang pusit at isda. Yan si Brother Romnick, shout out sa'yo, maraming salamat. At siya nga pala yung guys yung nagdadala ng camera, si Romnick. At ako naman ginagawa ko dyan is ako na lang magkukontinue ng inihila ni Kuya Michael na lubid. At yan, lumangoy na nga siya guys. Sana meron tayong mahuli sa first sulog natin. At yun na nga guys, hindi naman tayo nabigo sa sinasabi natin ng unang hulog is sana meron yan guys. Pero konti lang. At saka meron ding isdang nahuli dyan guys. Tawag sa amin is bugiw. Kung familiar kayo dyan, shoutout sa inyo. Yan guys, pangalawang laglag natin is maganda-ganda. Mga good size na pusit at madami-dami yung nahuli natin dyan. Ang tawag pala sa amin yan guys pag nakakakuha ng ganyang mararami. Tawag sa amin yan, isigaw ka lang na hangkal! At yun na nga guys, napahay pa nga dyan si Kuya Michael. Shoutout sa iyo Kuya. Salamat sa inyong suporta at sa pagsama sa ating mga content. At yan na nga guys, napaabot-abot lang dyan si Noise Cosinero ng camera. Isang mag-agi sa gilid. Isang mag-agi sa gilid. Makakabot ako kayo ng camera. Oo, tawag. Sheesh.
Yun guys, nakakuha tayo dyan ng masarap pang ihaw. Ang tawag sa amin yan is arungan ba? Hindi ako sure. Basta alam ko arungan yan kasi meron siyang dat na lock sa katawan eh. Masarap din yung pangsabaw kaya gagawin natin dyan. Iihaw natin yan. Si Rico na bahala dyan. And guys, taba-taba niyan. At yun na nga guys, nag-decide na dyan si Papa na kakain daw muna kami. Kasi baka daw maalanganin kami sa pag low tide kasi malaki masyado yung low tide nung time na yan. Kaya sabi ni Papa, magluluto lang daw muna kami ng ulam at kakain na muna. Para matanda niya kung anong oras kami babalik ulit sa paglaot. At yun na nga guys, nililinisan pala natin dyan yung mga isda natin na lulutuin. Siguro around mga 1.5 kilo na isda lulutuin natin dyan. At sasamahan pa natin yung pusit. Ang luto pa lang gagawin natin dyan guys, napakasimple lang, sinigang na isda lang. Kasi yun na yung pinaka madaling lutuin pag nasa laot ka, kundi yung may sabaw talaga kasi fresh naman yung isdang nahuli mo kaya konting sangkap lang ilalagay mo. Lalagyan mo lang siya ng sili, syempre di mawawala yung sili. At saka sibuyas, pampaasim, tubig, asin, tsaka konting seasoning lang. Yung ganun lang kasimple guys pag nasa laot ka kasi alam mo naman nga, sariwa yung isda kaya all goods lang, mga 2 kulo lang yan, goods na. Si Rayman, si Rico, si Romnick, si Michael. Lutong na tayo ng ulam. At yan nga guys, nagpapadingas na ng apoy dyan sila Romnick tsaka si Kuya Michael para maisalang na natin yan yung sinigang nating isda. Yan nga pala guys yung lutuin natin. May pusit na halo yan yung mga isdang nahuli natin. Fresh from the sea. At yan na yung kanin natin na parang hot cake. At yung iihawin ni Rico. Yan, yung tawag naming arungan. Yan. At yan nga guys, medyo malakas na yung apoy dyan kaya maya maya lang sasalang na natin yan yung ulam natin para maluto na natin yan at para makakain na tayo. At yan na nga guys, kumukulo na yung sinigang nating isda. Alam na kasunod niyan, kakain na tayo para makapag ready ulit tayo sa paglaot natin guys. At yan na, start na tayo ng food trip sa laot. Shoutout pala sa followers natin na taga New Zealand. Salamat sa inyong suporta kababayan. At ngayon nalaman natin na yung mga video natin is nakakarating sa malalayong lugar. Salamat po sa inyong suporta. Mag-iingat kayo doon kabayan.
Wag po sana kayo magsawang suportahan si Noise Cosinero. Maraming salamat. At yun na nga guys, tuloy lang yung lantak namin dyan ng niluto naming ulam. Sabay higop, tsaka kwento-kwentuhan habang kumakain. Para kahit papaano is nalilibang habang kumakain, di ba? Tsaka napakasarap kumain pag nasa laot ka. At lalong-lalo na pag sariwang-sariwa yung mga isdang nahuli nyo. At lulutuin nyo lang sa may bandang sa may mga buhanginan lang. Kaya maraming salamat sa suporta. Papa, maraming salamat sa iyo. So yun nga guys, tapos na kami kumain at babalik namin sa paglaot kasi sobrang laki na ng low tide. Salamat nga pala sa suporta guys. Abangan nyo yung karugtong ng vlog na to. Mas marami pa tayong may upload na video. Salamat po.